off. Lights off. O, bakit lights off? Off. Bakit nga? Bakit off? Unahin muna nating off. Bakit off? Walang makikita haha pag off. Okay. Pag on, ilaw patay. Bakit nga? Selfish ako. Ayoko makita itsura ko. Lights off ako. Okay. Lights off. Kitang-kita. Lights off. Parang walang makita. Okay. Lights off. Okay. Parang bang, ano yan, di ba? Ilaw. Yung mga pumapasok sa mind natin na mga bagay na gusto natin i-shut off. Kasi nga ayaw nyo nang maalala. Ayaw nyo nang isipin pa. Pero hindi natin makikita yung off na yon maging lights in the end. Bakit? Kasi pinakita sa'yo yung lights na yon, ay yung off na yon, nakakala mo yun na ang katapusan ng mga bagay-bagay. Pero yung pala, nagdadala pala ng kaliwanagan pagdating ng panahon. Di ba? So, minsan, oo, maganda talagang naka-off kasi para yung switch button natin ay talagang ano lang, nahimbing. Pero at saka yung kala natin masakit yung naranasan natin. Yung pala yung minsan ang sakit, bigay doon liwanag. Hindi natin, akala natin, di ba, minsan, kini-question pa natin ang ano sa taas na bakit ganun ang buhay mo. Parang ang dilim, di ba? Ang dilim. Pero mukat-mukat mo, ma-realize mo in the end, yung pala may dahilan. Kaya naka-on yung lights. Na minsan, uy, nakalabas ako doon sa off. Nakalabas ako sa madilim. So, yung mga ganun, no? So, ano pa? Ano pa inisuggestion para mayroon tayong mga ano. So, ganun ang apply natin sa buhay, mga dear. Hindi lang minsan, oo, ako nadapa ilang beses, 1,000 times. Pero hindi ako, kasi iniisip ko palagi may ilaw na darating. Parang blinded lang, for example, wala namang nakita, pero naramdaman, yes! Siya kasi ramdam mo, di ba? So, yan ganun. Naramdaman mo, pero hindi mo nakikita. But sometimes, even is dark moment in your life, but that dark moment of your life, you can bring you to the light. Kasi minsan, baguhin mo yung lifestyle mo. Baguhin mo yung pananaw mo. Baguhin mo yung gusto mo sa buhay. Kasi minsan, ang iniisip natin palagi, ay, mas maganda itong nakapikit ako or nakaano ako kasi para ma-ignore ko lahat ng bagay at hindi ko maramdaman yung sakit. Pero minsan, ang sakit, dapat natin naramdaman yun kasi para makakadala tayo doon sa light ng buhay natin. Para magana lang kahit anong hirap ng buhay natin, anong hirap ng pinagdaanan natin, mayroong lights. So, yun, mga. So, yun lang, mga tulad lahat ng mga ibig sabihin, konting simple, ano man yan, pero lahat yun may ibig sabihin, lahat lang, kung lawakan lang natin ang pagkaintindi natin sa mga bagay-bagay. Hindi lang dahil green joke, so nandun na tayo, sa totoo lang, kung direkta natin yung isipin, pero lahat yun mayroong dahilan minsan. Hindi lang yun dapat, yun ang isipin natin, di ba? Isipin natin yung mga bagay na akala natin yun lang yun, pero yung pala mas may mahigit pa doon. Alright! Ano pa? Mr. Julius, anong opinion mo dyan? Ano ba? Nakasara o nakabukas? Nakasara o nakabukas? O parang lights off, lights on. Pero iba naman yung ilaw yun. No? Nakasara o nakabukas? Nakasara o nakabukas?